Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So kakagaling ko lang ng Monasterio de Tarlac. Ito yung part 2 ng vlog natin. So dumaan na lang ako dito sa may New Clark City, kasi pupunta rin ako ng Pampanga. May daanan dito. Ayan na pala yung New Clark City. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan yung stadium and aquatic center. Ayan, ito yung ginagawa nila dito sa may Bilis dito. So dire-diretso lang yung paggagawa nila rito. Ito, dinuluwang yung kalsada rito sa may New Clark City, tapat mismo. Ayan, aquatic center. Bawal pumasok dyan. Ito, update na lang natin yung mga halaman dito. Ganun din naman, wala naman tayong ibang i-update dito kasi hindi tayo makakapasok dyan sa loob. Ayan, dito yung mga halaman medyo hindi talaga yumabong. Ayan, hindi tulad ng banda rito, medyo maayos-ayos yung mga halaman. Yung bridge dati rito yung ginagawa, ayan, tapos na. And yung mga kalsada na lang yung halos ginagawa nila rito. Ayan, bali 4 lane lahat, 4 lane sila. Yung natapos dito, dalawang lane, and yung ginagawa is 2 lane pa. So kakaliwa na lang tayo dito. Bamban yung exit natin dito pag dumaan tayo rito. Puti yung mga halaman dito, mayayabong na. Lalo na ngayong tag-araw, tagulan is mas yayabong yan at gaganda yung mga halaman na yan. Ayan, maraming salamat muna sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo. So may mga tinatayo sila rito. Ayan, yung mga solar, tinatayo nila. Ayan, may mga nagtanggal ng mga sanga ng mga halaman, kaso hindi muna tinanggal yung mga halaman na yan. Hindi ko lang alam kung ano gagawin nila dyan. Baka malulusaw na lang siguro dyan. Tapos may mga bike lane na ginawa. Ayan, o yung mga nagja-jogging. Ayan, yung kulay na itlog na maalat. Ayan, yung kulay pula-pula, mamula-mula. Ayan, bike lane. Ayan, dire-diretso lang yung paggagawa nila rito. Ayan, tapos may mga nagbabantay din dito. Ayan, tapos may gumagawa pa rin. Halos dire-diretso lang. Pagkatapos ng SEA Games, dire-diretso pa rin yung paggagawa nila rito. Ang lane naman dito 4 lane din. Ayan, napakaluwang, napakalawak. Yung mga solar na rin. Siguro yung mga nanonood sa akin na nakapunta na rito sa New Clark City, di ba? Alam nyo naman na maganda rin yung New Clark City na tinayo nila rito. Sana makita ulit natin kapag may mga SEA Games ulit na gaganapin dito sa Pilipinas. Ay, makikita mo rin yung mga manok dito. Ayan, naka-poultry, dami. Nung puno laman, kikita mo, matatanaw mo rin yung bundok Arayat. Ayan, so medyo makulimlim, tawag dito, parang uulan kasi tagulan na ngayon, mag-June na. Oo, umpisa na yung tagulan. Sana yung mga halaman na yan is lalaki pa yan, hindi na masisira, hindi matutumba. Banda rito wala pang mga solar sa kabila. May mga village din. Ayan, ito, kaya dumaan ako dito para na rin makapag-update tayo dito sa daan sa may New Clark City. Kasi kung pupunta pa ako ng Kapas,
medyo mapapalayo na lang ako. Dito exit mo na is Bamban. Ang yayabong ng mga bonggabilya rito. Ayan oh, yung mga halaman oh, ang gaganda. Ang ganda rin yung view rito. Yun lang, walang gaanong dumadaan. Shoutout sa Roman family from Saudi Arabia and Pampanga. Ayan, shoutout sa'yo tol. Lahat ng mga nanonood sa akin, shoutout din. Alam ko, ano, medyo marami-rami kayo, mga 1,000. Hindi, joke lang. Maraming salamat sa inyo. Basta yung mga nanonood sa akin. Ito, malapit na yung exit natin dito. Napakabilis lang. So tapos na rin mga yung mag-ani ng palay tsaka mais dito. Bagong pananim na naman. Ayan. Ayan, magpupunla pa rin yung mga ibang mga farmers natin. Sana mapanatili yung mga kalsada rito na maganda. Ayan, napakabilis lang bumiyahe. Dire-diretso daw papunta ng ano, NLEX. Oo, malapit sa may Concepcion. Hindi diretso ka rito. NLEX papunta ng Esitex. Yan, Tiplex meron din dito. Bukas na yan, bukas na. Ito na yung exit natin. Ito, mag-exit na tayo dito. Bukas kaya yung exit dito. Dati kasi ginagawa pa to eh. Sana nakabukas na. Ayan yung ginawang ano rito, bridge. Ayan oh. Oh, bukas na. Oo, bukas. Yan, papunta ng ano, Kapas. Ito, pupunta tayo ng Bamban and Mabalacat City. Dito, mabilis na lang yung biyahe. Oh, di ba? Nakapag-vlog na tayo. Ay, napabilis pa yung ano natin, biyahe natin, papunta ng Pampanga. Ito, Bamban na to. Papunta ng Pag-asa. Ito, Bamban. Papunta ng ano to, Dap-dap. Yung mga stoplight na yan, papunta kaliwa, papunta ng Dap-dap. Pero didiretso tayo dito, papunta ng Mabalacat. Mabalacat City sa may Sibera. Ayan, papunta ng Pag-asa. Simple lang yung lugar na to. Di tulad sa may Angeles City, di ba? Pagkakalam ko dito yung mga chicks, may Bamban. Mga kababayan natin, alam na alam yan. Kung kakaliwa ka naman dito, ito yung bayan, palengke ng Bamban. Ayan, dito sa may kaliwa, palengke ng Bamban. So didiretso tayo. Didiretso tayo dito para sa Mabalacat naman, sa Sibera. Ito na yung boundary ng Bamban tsaka Mabalacat City. Ayan yung grotto.
Kroto sa may Bamban. Ayan, dinadayo yan kapag may ano, mahal na araw. Ito yung tulay na nagbaboundary ng Mabalacat. Parang ginagawa ito, hindi ako sure kung pinipinturaan. Ayan, oo, pinipinturaan. Tagal-tagal na rin yung ano na to, tulay na to. Matibay yung pagkakagawa nito. So wala naman nag-checkpoint kung galing ka ng ano, Tarlac or Baguio, tapos pupunta ka ng Pampanga. So wala naman nag-checkpoint. Basta huwag nyo rin kakalimutan yung mga requirements. Siguro magdala rin kayong mga ID, face mask, yan, tsaka face shield kung babiyahe ka, tsaka healthcare siguro. So tayo, wala naman tayong dinala ngayon. So kung di tayo papapasukin, okay lang, di bumalik na lang tayo. Ganun lang naman. Huwag mong ipipilit yung gusto mo. Ayan, nandito na tayo sa may Sibera, Mabalacat. Ayan, yung mga babae na yan. Ayan, Sibera na yan. Ayan, lapit lang, di ba? Ilang minuto lang, dito na tayo. Napakabilis lang. So medyo uminit ngayon dito. Kanina medyo makulimlim na. Ito, Sibera, Mabalacat. Ayan, Sibera, Mabalacat. Ito, hindi diretso ka rito, Mabalacat City na, and papunta na ng Dau, Balibago and Angeles City. Dire-diretso na lang tayo rito. So may asikasuin lang kami rito, kaya dumaan na rin kami ng Pampanga. So nakapag-vlog na rin tayo. So SCTEX, ayan, papasok din ng SCTEX yan. May papasok na rin pala rito, Mabalacat to Baguio. Ayan, eto, Mabalacat. Ito na yung simbahan ng Our Lady of Grace Parish Church. Ayan, ito na rin yung palengke ng Mabalacat, and papasok sa loob ng Clark. Dito na rin yan. So ayun, medyo lang natatraffic dito kasi yung papasok and palabas ng Clark, tsaka siguro yung mga pumapasada, diba? Ayan. So wala pa naman nagbabantay na nagta-traffic dito, kaya diskarte na lang, diskarte lang yung iba. Ayan, papasok na ng Clark yan. Yan, hindi ka bumisina, baka babanggain na tayo. Ito yung Mabalacat, magkakatabi lang yung mga McDo, KFC, Chowking. Yan, alam mo na naman yan. Hindi ko alam kung iisa lang yung may-ari dyan or magkukumpetisya talaga mga yan. So hanggang dito na lang mga tol, yung vlog natin ngayong araw na to. Abangan nyo na lang next vlog ko. Maraming salamat sa inyo, and salamat po.